Musta po kayo, Sir PB? Magandang gabi po sa inyo. Ako po si Ella, may pamilya na, at isa din po akong OFW. Lagi din po akong nakasubaybay sa inyong programa. May ibabahagi po akong kwento sa inyo. Ito po ay karanasan mismo ng nanay miding ko doon sa kanilang probinsya. Matagal na po itong nangyari, pero totoo po itong naganap at hindi ko po ikinakahiya dahil hanggang sa ngayon ay nakapamuhay naman po kami ng marangal at walang bahid ng dugo ang aming mga kamay. Hindi ko na po muna masyadong palalawakin yung binanggit ko para hindi naman po masira yung pakikinig ng inyong mga listeners, Sir PB. Basta ako na ang nagsasabing totoo ang mga aswang. Kaya sa mga hindi naniniwala, nasa inyo na po yan. Total naman ay nasa malayang bansa tayo at may kanya-kanyang pananaw. At ito na pong muli ang aking kwento. Dalaga pa po si nanay ng kanyang maranasan ito. Sabi ni nanay, doon sa kanilang probinsya ay hindi naman gaanong napag-uusapan ang tungkol sa mga kababalagan, partikular na ang aswang. May mga kwento silang naririnig noon tungkol sa mga engkanto at maligno. May kwento din noon sa kanila patungkol sa mga pambabarang at pangkukulam. Pero pagdating sa aswang ay wala naman siyang naririnig noon. 16 si nanay na magsimula yung mga kalalakihang magpaalam sa magulang niya para manligaw. Nung mga panahong iyon kasi, kwento ni nanay, maagang nagsisipag-asawa ang mga tao sa kanila, lalo na kapag nagkasundo ang mga magulang ng lalaki at babae. Uso pa noon na yung mga magulang ang nasusunod at itinatrato yung kanilang mga anak para ipakasal. Nang may magpaalam nga sa mga magulang ni nanay para manligaw, ay agad namang pumayag ang mga ito. Tutol pa sana ang nanay niya noon pero wala na rin itong nagawa nang magdesisyon ng kanilang ama. Kaya gabi-gabi noon ay may mga nangaharana at lagi silang maraming bisita. 5 ang magkakasabay na nanligaw kay nanay noon at isa na dito si Delphin. Si Delphin ay anak ng kilalang mag-anak doon sa bayan nila. May kaya at sinasabi ang kanilang pamilya. Kaya medyo presko ito at may kagaspangan ang pag-uugali. Hambog ito at may pagkamata pobre. Sa kanilang lahat na nanliligaw, si Delphin ang gustong-gusto naman ng kuya ni nanay. Dahil pareho silang mayabang. At magkasundo sila sa maraming bagay. At dito nagpapalakas si Delphin pati sa tatay niya. Bukod sa mga pasalubong niya para kay nanay at sa buong pamilya nila, ay may nakahiwalay talagang pasalubong ang tatay ni nanay at kuya. Pero kahit ganon, ay naging patas naman ang mga magulang ni nanay sa pagtanggap ng kanyang mga manliligaw. Iniiwasan din kasi nilang may masabi ang mga tao sa kanila. At yun din talaga ang nais ni nanay, ang maging parehas. Nang sa ganon ay walang magtanim ng galit sa kanila. Ang isa pa sa naging manliligaw ni nanay ay ang kababaro niyang si Mando. Amando talaga ang tunay na pangalan nito. Ito ay kabaliktaran naman ng manliligaw niyang si Delphin. Mula ito sa mahirap na pamilya.
na umaasa lang sa pakikitrabaho sa lupa ng iba. Nabubuhay sila sa pamamagitan ng pamumugo na tinatawag o pagtatrabaho sa tuwing may ipapagawa yung kanilang mga kababaryo. Pero kahit ganon, kapayak at kasimple ang pamumuhay nito, mabait ito at tahimik, na kapag umakyat nga raw ito ng ligaw kay nanay, ay mabibilang sa daliri ang binibitawang salita. Bukod sa pagiging tahimik nito, ay masipag din at talagang maaasahan sa trabaho. Matulungin din ito at laging abala sa araw-araw. Minsan ay nataon na nagkasabay ng panliligaw si Delphine at Mando. Magkasunod silang dumating na nauna lang ng kaunti si Mando kay Delphine. Pero nung umakyat na si Mando at nasa ikalimang baitang na, ay narinig niyang biglang may sumitsit. Paglingon niya, ay nakita niyang siya pala talaga ang sinisitsitan ni Delphine. At kinawayan siya nito na pinapababa siya ng hagdan. At dahil sa mabait nga ito at marahil ay ayaw niya talaga ng gulo, ay bumaba naman ito at lumapit kay Delphine. Nang nasa harapan na siya nito, ay napansin niyang pumwesto na kaagad ang dalawang kasama nito sa magkabila niyang tagiliran. Kung kaya nailang siya at medyo kinabahan. Sinabi ni Delphine sa kanya na mauuna na siyang umakyat ng ligaw dahil sa may mga mahalaga silang bisitang darating sa kanilang bahay at kailangan niyang makauwi kaagad. Pinagsabihan din siya nito na kung maaari ay huwag na niyang ituloy pa ang panliligaw kay Miding. Nilait-lait pa siya nito at pilit na sinisira ang kanyang loob, na sinasabi nitong hindi naman siya magugustuhan ni Miding, na siya ay hindi papasa dito dahil sa ano naman daw ang magiging buhay sa kanya ni Miding. Biglang nalungkot ang binata dahil sa kanyang mga narinig. Naisip niyang sa isang banda ay may katwiran nga si Delphine. Kung talagang mahal niya si Miding, ay hayaan na lang niya ito sa ibang manliligaw, pagkat mabibigyan nila ito ng maayos at magandang buhay. Kaya nakayukong umuwi si Mando. Ang hindi nila alam ay kanina pa pala nakamasid sa may bintana sila Miding at nanay nito. Nakasilip sila doon at tahimik na nakikinig. Nasaksihan nilang lahat at narinig ang mga pinagsasabi ni Delphine. Hinawakan si Miding ng kanyang ina sa balikat at sinabihan na maging matalino sa pagpili ng kanyang mapapangasawa. Napatingin siya sa ina at hindi nakasagot, pagkat hindi malinaw sa kanya kung ano ang nais na ipaiwatig ng kanyang ina. Hindi niya alam kung ano talaga ang ibig nitong sabihin sa mga binitawang pananalita. Lumipas ang ilang araw at gabi. Hindi na nga nakita ni Miding si Mando. Hindi na ito umakyat ng ligaw sa kanya, bagay na nagpalungkot kay Miding. At alam niyang hindi lang basta awa ang nararamdaman niya para sa binata. Alam niya sa kanyang sarili na may pagtingin na siya kay Mando. Nahuhulog siya sa mabuting pagkatao nito. Sigurado na siya sa kanyang sarili kung sino talaga sa lima ang kanyang gusto. Pero paano? Gayong hindi na nga nagpapakita pa si Mando. Pero kahit ganon, ay pinilit pa rin niya ang kanyang sarili na pakiharapan ng mabuti ang mga manliligaw. Hanggang sa isang gabi, makalipas ang mahigit 1 linggo, ay tila dininig naman ang mga panalangin niya nang muling bumisita si Mando at umakyat ng ligaw.
May dala pa itong mga isda, gulay at kalahating kabang bigas. Nang magkausap na sila ay nalaman ni Miding na umalis pala itong pansamantala at namasyal sa kamag-anak nila doon sa kabilang bayan. Pinag-isipan daw nitong mabuti ang lahat. At doon ay nakapag-isip-isip siya at nalaman niya kung gaano niya talaga kamahal si Miding, na iyon ang mas mahalaga sa kanya. At ipinangako niya sa sariling kahit anong mangyari ay hindi niya isusuko ang pag-ibig niya dito. Nagagawin niyang lahat para maibigay niya kay Miding at sa kanilang mga magiging anak ang magandang buhay kung papala rin siyang mapili nito. At natuwa naman ang dalaga sa naging pasya ni Mando. Pero wala silang kamalay-malay na nung gabi din palang iyon ay may magaganap na isang trahedya. Isang masaklap na pangyayaring susubok sa tibay ng pagmamahalan nila. At ito ay nang umuwi na si Mando matapos makapagpaalam kay Miding at sa mag-anak niya na tinambangan pala siya ni Delpin at ng mga kaibigan nito. Matapos niyang malaman sa isang kaibigan na bumalik at umakyat na muli ng ligaw si Mando kay Miding. Isang malakas na palo kaagad ang tumama sa likod ng kanyang ulo, dahilan para mahilo siya at matumba sa lupa. At nakita niya ang dugo sa kanyang kamay ng kanya iyong hawakan. Na nang iangat niya ang kanyang ulo ay nakita niya kung sino ang bilang umatake sa kanya. At lalo pang nagalit ang mga ito ng kanyang makilala. Kaya isang malakas na sipa naman ang tumama sa kanyang sikmura. Halos mapatid ang kanyang hininga dahil doon. Namilipit siya sa sakit. At hindi na siya tinantanan pa ng mga ito. Halos malamog ang buo niyang katawan dahil sa ginawang pambubugbog ng mga ito sa kanya. Hanggang sa tuluyan na siyang nawala ng malay. Pero bago iyon ay narinig pa niyang malinaw yung ginawang pagbabanta sa kanya ni Delpin. Napapatay na raw siya nito kapag ipinagpatuloy ang panliligaw kay Miding. Pero nagkamali sila Delpin sa kanilang ginawa kay Mando, dahil mas lalo pa itong naging matibay at matatag na ipaglaban ang pag-ibig niya sa dalaga. At aksidente rin nilang napukaw ang natutulog na bangis at tapang nito, lalo na yung isang katauhan ni Mando. Ilang araw na hindi nagpakita si Mando kay Miding, pero may ipinaabot siyang sulat sa pamamagitan ng kanyang nakababatang kapatid. Kung kaya nalaman ni Miding at ng buo niyang mag-anak ang kawalang hiyaang ginawa ni Delpin at ng mga kaibigan nito kay Mando. Nang sabi naman ng kuya niya ay ayaw daw niyang magkaroon ng bayaw na lampa at walang binatbat. Ayaw daw niyang malahian ang angkan nila ng isang duwag. Pero pinagsabihan ito ng mga magulang nila. Kahit nga ang tatay nila ay hindi komporme sa mga sinabi nito patungkol kay Mando. At kanila itong sinumbatan at binisto. Na kaya lang naman ganun siya kaboto kay Delpin ay dahil sa pakinabang niya dito na bigla itong natahimik at naupo na lang sa isang tabi. Napahiya ang kuya ni Miding pagkat totoo namang lahat ng mga sinabi ng magulang nila. Matapos ang ikatlong araw at gabing pamamahinga ay muli nang nanumbalik ang lakas at dating sigla ni Mando. Lumabas siya ng kanilang bahay pero hindi para mamugon o magpunta sa bahay nila Miding, kundi para turuan ng leksyon si Delpin at mga kaibigan nito. Pero bago iyon ay may isinagawa muna siyang isang ritual. Isang seremonya na ginagawa lamang ng mga aswang. At tumabas na nga ang isa pang katauhan ni Mando. Mas lalo pang naging maskulado
ang kanyang pangangatawan at lumitaw ang matutulis niyang mga ngipin at kuko. Mas lumakas din ang kanyang pakiramdam, pandama at pangamoy. Naghintay siya ng tamang oras. Hinintay niyang gumabi at nang magsimula ng kumalat ang dilim ay naganda na siya para umalis at puntahan na sila Delphin. Alam ni Mando na dadalaw muli si Delphin kay Miding para manligaw. Kaya siya naman ang mag-aabang sa mga ito. At matapos ang matyaga niyang paghihintay ay naamoy na niya sila Delphin. Na hindi nga nagtagal ay kanya nang naririnig ang masaya nilang pagkukwentuhan habang pinabaybay yung daan papunta sa magarang sasakyan nito. Pero hindi na nila narating pa iyon. Nang mula sa kawalan ay bigla na lang sumulpot si Mando sa kanilang harapan. Nakitang-kita niya ang matinding pagkagulat ng mga ito. Nabigla pa silang napaatras at natumba pa nga ang isa sa mga kaibigan ni Delphin. Mabilis na iwinasiwas ni Mando ang kanyang mga kamay na nagtataglay ng mahabang kuko at nagsipulasan ang mga ito. Pero wala silang panama sa bilis ni Mando, kung kaya kanya pangang hinayaang sandali ang mga ito at saka niya sinundan nang makalayo na sila. Nagulat na gulat ang mga ito nang bigla pa nilang makasalubong si Mando na para silang mga babaeng napapatili dahil sa sobrang pagkatakot. Hinayaan ni Mando na makatakas yung dalawa matapos niyang bigyan ng mga marka ng kuko sa kanilang mga braso. Pero pinaiwan niya si Delphin at kanya talaga itong tinakot ng gusto na nawala na ito sa kanyang sarili at walang tigil sa kakasigaw hanggang sa mawalan na ito ng malay. Kinabukasan ay naging matunog ang usap-usapan tungkol sa aswang na umatake kanila Delphin. Ngunit hindi naman ito pinaniwalaan ng karamihan doon sa kanilang bayan, na sinasabi nilang ganyan talaga ang nangyayari sa mga taong lasinggero, na kapag nadidisgrasya ay maghahanap ng iba nilang masisisi pagkat ayaw umaming lasing. Na ang paniniwala ng mga tao na dapa lang ang mga ito dahil sa sobrang kalasingan, kung kaya nagkaroon ng mga galos at sugat. Pero iba ang nangyari kay Delphin. Nung huli ay dinala pa ito ng mga magulang at kapatid niyang nasa ibang bansa sa Maynila at pinatingnan sa Mandaluyong, pagkat tuluyan na itong nasiraan ng kanyang ulo. Nagkatuluyan naman sila Mando at Miding na kanya ring inamin nung huli sa asawa na may lahi silang aswang, pero kailanman ay hindi sila lumapa ng tao. Kumusta na po kayo? Ako nga po pala si Eden at may nais akong ibahaging kwento sa inyo. Ito po ay personal kong karanasan. Nangyari po ito nung ako ay dalaga pa. Kaya maraming taon na rin ang nakalipas. Pero sa totoo lang, hindi ko talaga inakalang mararanasan ko ang nakakatakot na pangyayaring ito sa aking buhay. At walang-wala din talaga sa isip ko na may aswang pala doon sa aming probinsya. Dahil lumaki na lang ako doon sa amin, ay wala naman akong napalitaan tungkol sa mga aswang. Nang akala ko pa nga talaga noon ay hindi totoo at ginagawa lang na panakot sa mga bata. Mahirap po ang buhay namin noon sa probinsya. Marami kaming magkakapatid at ako po ang panganay.
Ang tatay namin noon ay isang karpintero at sa Maynila ito nagtatrabaho. Yung ipinapadala sa amin ni tatay ay hindi talaga sapat. Kung kaya nga tumatanggap pa noon ng labada si nanay. Kaya nang alukin ako ng isa naming tiyahin na magtrabaho, ay hindi na talaga ako nagdalawang isip pa. Pinapahanap kasi siya ng kanilang amo noon ng dagdag na katulong doon sa kanyang pinapasukan. Na nang banggitin nga sa akin iyon ng kapatid ni tatay, ay umuo kagad ako. Naawa na rin kasi ako sa mga magulang at kapatid ko. Kaya kahit alam kong mahirap ang magiging trabaho ko, ay sumigi ako. Balik katulong ang trabaho ko at nasa ibang bayan yung papasukan ko. Magkasabay kaming nagpunta doon sa bahay nung pagsisilbihan ko. Ang unang humarap sa akin noon ay yung babae, at napansin ko kaagad na medyo may pagka mataray ito at parang mata pobre. May sinasabi sa buhay yung pamilya nila na mahalata mo kaagad dahil sa mga sasakyan na nakaparada doon sa garahe at maging sa laki ng kanilang bahay. Pero makalumang estilo ng bahay nila. Panay nga ang gala ng mga mata ko na tinitingnan kong lahat dahil na ignorante talaga ako. Sa lugar kasi namin ay puro lang bulok na kahoy at mga tabla, pati na rin mga kalawanging yero. Bihira nga doon sa amin ang may bahay na bato, at kung meron man ay kalahati lamang, tapos kahoy na rin o di kaya kawayan yung karugtong. At dahil sa pagiging malikot ng mga mata ko, kung kaya sinita ako ng magiging amo kong babae, na nag-aalala daw siya na baka hindi lang mata ko ang malikot, kundi pati na rin ang aking mga kamay. Kaya mabilis na sumagot yung tiyahing ko at sinabing ngayon lang kasi ako nakapasok sa malaking bahay, kung kaya naninibago, at humingi siya ng paumanin dito. Sinabi din niyang mabait akong bata at masipag, kung kaya nga ako raw ang napili niyang isama. Matapos iyon ay binilinan niya si Tia Cora na ituro na sa akin yung mga dapat kong gawin, at iniwan na niya kami. Nalaman ko mula kay Tia na bali 3 pala kaming mga babae na kasambahay nila at isa ang boy. Dumiretso muna kami ni Tia Cora sa silid naming mga babae at inayos ko yung mga gamit ko sa inilaan nilang tukador para sa akin. At matapos iyon ay lumabas na rin kami kaagad, at ang pinakaunang ipinagawa sa akin ni Tia ay yung paglilinis ng bakuran. Ang lawak ng bakuran nila at maraming mga puno. Winalis ko yung mga tuyong dahon na nalaglag, at matapos kong maitumpok ang mga iyon ay tumigil akong sandali para puntahan si Tia Cora upang alamin sa kanya kung saan naroon yung mga panindi. Pero pagtalikod ko ay parang may napansin talaga akong mabilis na dumaan, na nakita ko iyon sa sulok ng aking mga mata. Kaya mabilis akong napalingon doon. Pero nakapagtatakang wala na akong nakita. Medyo kinilabutan ako dahil sa nangyari. Kaya nagmamadali na akong pumasok ng bahay at hinanap si Tia. Nang nakakuha na ako ng posporo, ay agad ko nang sinindihan yung mga tumpok ng dahon. At nakita kong naroon na yung isa naming kasamang lalaki, si Badong. Nagbubungkal siya ng lupa at tinataniman yung gilid ng pader. Kaya naisip kong marahil
ay siya lang yung nakita ko kanina at baka nagmamadali lang. Kaya nawala na rin yung kaba ko at hindi ko na masyadong inisip yon. Ang huling trabaho ko sa buong araw ay yung paghuhugas ng pinggan. Pero tangi yung pinagkainan lang naman naming apat yung hinuhugasan ko. Dahil bihirang kumain ang mga amo namin. Yan ang pagkakasabi sa akin noon ni Tia. Nabigla ko tuloy naisip na kaya pala nung tanghali ay kami lang din ang kumain sa may kusina. Pero napatanong din ako sa aking sarili kung saan kaya madalas na kumakain ang mga ito. Nang hindi na ako makatiis ay akin ding itinanong iyon kay Tia Cora at sinabi naman niyang sa labas. Mahilig daw kumain ang mga ito sa labas. Na naisip kong nagpupunta pa pala ang mga ito dun sa bayan pagkat wala namang kainan o restaurant dun malapit sa bahay ng mga ito. Kahit nga karinderya o sari-sari store ay wala. Pagkat nagsosolo lang talaga ang bahay ng mga ito doon. Nasabi ni Tia Cora, pagmamay-ari nilang lahat ang mga lupaing nakapalibot at lahat sila ay mga pawang nakapagtapos at mga profesional. Ang mag-asawa sa tansya ko ay kapwa magsi-50 na, habang yung mga anak nila ay naglalaro ang edad sa 25 hanggang 30 at dalawa lang ang anak nila, isang lalaki at isang babae. Matatangkad ang mga ito, mga mistiso at mistisa sila na sa palagay ko ay may mga lahing Kastila. Nang unang gabi ko doon bago matulog ay itinuro sa akin ni Tia yung mga dapat kong gawin sa araw-araw. Ganun na rin yung mga hindi ko dapat na gawin na mahigpit na ipinagbabawal ng mga amo namin. At ikinuwento din sa akin ni Tia yung mga impormasyong nalalaman niya tungkol sa mag-anak. May malaking negosyo umano ang mga ito sa bayan. At nung ko naisip na kaya pala doon na rin sila kumakain. Dagdag pa ni Tia, may malawak na taniman din ng palay at gulay ang mga ito na pinamamahalaan at pinapatakbo ng amo nilang babae at mga anak. Habang yung amo naman naming lalaki ay isa palang doktor sa malaking ospital doon sa kanilang bayan. Sa unang gabi ko doon ay naging maayos at payapa naman ang lahat. Mahimbing akong nakatulog. Pero nang sumunod na araw ay doon na nagsimula yung mga nakakatakot kong karanasan sa malaking bahay na yon. Kasalukuyan ako noong nagpupunas ng mga antigo nilang kasangkapan sa ibaba. Nang bigla na lang akong magulat nang mapansin ko na tila ba may nakamasid sa akin. At nang mapalingon ako ay nakita ko sa unang pagkakataon ang anak nila na lalaki na nakatitig ito ng gusto sa akin, na kahit nakita na niya akong lumingon sa kanya ay nagpatuloy pa rin ito na para bang baliwala lang sa kanya, na tila ba wala siyang pakialam kahit makita ko pa siya na ganon kung makatitig sa akin. Sa paraan ng pagkakatitig niya ay para bang binabalatan na niya ako ng buhay, na para bang gusto na niya akong kainin, na nanlilisik ang mga mapupulang mata nito. Hanggang sa bigla na lang tumulo ang laway at parang tuluyan ang nawala sa kanyang sarili. Naglaway ito na parang asong nauulol. At nang hindi ko na makayanan pa ang takot
ay nagmamadali na akong umalis. Tumakbo ako papunta kay tiya. Nang makaharap ko siya ay nararamdaman ko pa ang aking sariling nanginginig dahil sa sobrang takot. Tinanong niya ako kung ano nangyari. Nauutal kong sinabi sa kanya na nakita ko yung anak na lalaki ng amo namin. Patuloy na nag-usisa si tiya sa akin hanggang sa bigla siyang natigilan nang mapansin niyang nakamasid na sa amin yung anak ng aming amo. Napayuko na lang si tiya habang ako naman ay umiwas talaga at hindi tumingin. Kinagabihan, nang nasa silid na uli kami ay kinausap akong mabuti ni tiya. Inamin niya sa akin na may ganun talagang mga pagkakataon yung mga amo namin. Pero wag ko na lang daw pansinin at iwasan ko na lang. Nang tanungin ko pa si tiya ay hindi na niya ako direktang sinasagot. Napansin kong malayo na ang mga sinasabi niya at halatang umiiwas. Kaya naisip kong sundin na lang yung mga ipinayo niya sa akin. Pero may naramdaman na talaga akong kakaiba. Nang ang makaharap ko naman ay yung mismong amo na naming lalaki, si Doktor. Kasalukuyan kaming kumakain noon ng hapunan nang marinig naming dumating ang kanyang sasakyan. At kami ni Badong ang inutusan ng tiyahin ko na magbukas ng malaking gate. Kaya agad naman kaming tumayo at nagmamadaling tinungo yung harapan ng bahay. Nang makapasok na yung sasakyan at tuminto, ay biglang bumukas yung pinto. Bumaba mula doon si Doktor. At iyon yung unang pagkakataon na nakita ko ito. Inutusan niya si Badong na pumasok na at ipinaiwan ako. Sabi niya sa akin na nakabukas na yung likuran ng kanyang sasakyan at kunin ko raw yung nasa malaking supot. Nagtaka naman ako kung ano iyon. Nang buksan ko na yung likuran ng sasakyan ay tumambad sa akin ang isang malaki ngunit basang plastik. At naamoy ko kaagad yung baho noon. Na umalingasaw talaga ang malansang amoy. Napansin kong wala naman ang ibang naroon kung kaya naisip kong iyon na marahil yung sinasabi ni Doktor. Nang buhatin ko na iyon ay inutusan niya akong sumunod. Doon kami dumaan sa may gilid ng bahay papunta sa likod. At nagulat ako pagkat mayroon pa pala doong isang maliit na bahay na sa tingin ko ay mayroon lamang 2 kwarto. Nang makalapit kami sa nasabing bahay na yon, ay nakita ko yung anak nilang babae. Ang ganda ng mukha at katawan nito. Mahaba din ang kanyang buhok at makinis ang kanyang balat. Pero dahil doon, kung kaya nagtaka ako kung ano ang kanilang ginagawa sa lugar na yon. Bakit kasi parang naghihintay na doon ang anak niyang babae? At may 2 tao ring nag-uusap sa loob na di nga nagtagal ay lumabas na rin. At nakita ko yung asawa ni Doktor at yung anak nilang lalaki. Sinabi pa nga nila na naroon pala ako. At nagtanong yung anak nilang babae sa mama niya kung ako raw ba yung bago nilang kasambahay. Mabilis itong sumagot at sinabing oo. Sabay siya naman ang nagtanong sa anak nang bakit gusto mo ba siya. Nang akala ko pa nga ang tinutukoy ng mama nila ay gagawin akong personal na alalay ng anak na babae nito. Yun pala, iba palang ibig niyang sabihin sa salitang gusto. Na nung huli ay nalaman kong
Ang tinatanong pala nito sa kanyang anak na babae ay kung gusto raw ba ako nitong maging pagkain at kainin. Pero hindi ko pa alam nung mismo mga oras na iyon. Sabay nagsalita naman yung anak nilang lalaki at sinabing papasukin daw ako. Pero bigla silang pinigilan ni doktor at pinaalis na ako nito. Napuna kong mabait ito. Paglingon ko ay nakita ko silang pumasok lahat sa malit na bahay na yon, na napansin ko pang nakatitig pa rin sa akin yung dalawa nilang anak. Pagbalik ko sa kusina ay tapos na silang kumain lahat. Nawalan na rin ako ng ganang ipagpatuloy pa yung aking pagkain. Kaya hinugasan ko na lang yung mga pinggan. Nang nasa silid na kami at kasalukuyan ng nakahiga, ay nakarinig ako ng malalakas na mga boses, nang tila ba mga mababangis na hayop na parang hayop na hayop. Naewan ko ba, pero ang pumasok kaagad sa isip ko ay parang nagmumula iyon doon sa maliit na bahay kung saan naroon sila doktor. At bakit parang malapit lang iyon sa kwarto namin? Pero di nagtagal ay tumahimik din agad. Dahan-dahan akong tumayo. Napaisip ako. Dahil sa laki ng bahay ay di ko napansin na nasa gawirin palang likuran yung tinutulugan namin. Kaya napatingin ako sa dingding kung saan inaakala kong nakaharap sa bahay na yon, at may napansin ako. Parang may dati yung bintana, ngunit tinakpan ng makapal na plywood at pininturahan. Halos hindi ako nakatulog nung gabi na yon. Kinabukasan ay tinanong ko si Tia tungkol doon sa plywood na parang sinadya talagang iniharang doon sa dati nitong bintana. Pero sabi ni Tia, ganun na raw yon nang siya ay dumating. Nang sumunod na gabi ay dumating uli si doktor at parang kami nang itinoka ni Tia na magbukas ng gate para dito. At tulad nung nagdaang gabi ay pinaiwan ako ni doktor at pinagdala ng karga niya na nasa likod ng sasakyan papunta sa malit na bahay na yon. At nakita kong naroon uli ang mag-anak niya na naghihintay sa kanya. Nung mga sandaling iyon ay parang napagtatagpi-tagpi ko na kung ano ang talagang nangyayari sa loob ng bahay na yon. At napansin kong kinukursunada talaga ako ng dalawang anak nila. Pero pinipigilan lamang sila ni doktor. At nang nasa silid na kami ay muli kong narinig yung mga nakakakilabot na boses na yon. Kaya nang sumunod na araw, bago kami mag-umpisa, ay kinausap ko na muna si Tia at sinabi na sa kanya yung mga napapansin at masamang kutob ko. At nagulat ako sa kanyang sinabi sa akin na nararamdaman na rin pala niya yon at nalalaman niyang may nangyayari talagang kababalagan sa malaking bahay na yon. At hindi pangkaraniwang tao ang mga pinagsisilbihan namin. Alam ko dahil bago ko buhatin yung malaking plastic bag nung nagdaang gabi ay nakita ko kung ano ang laman noon. Mga parte ng katawan ng tao na nandiri talaga ako, pagkat may laman loob pang ang lumawit doon sa may butas. Na malakas ang hinala kong galing ang mga iyon sa ospital na pinagtatrabahuan nito. Pero ang katwiran sa akin ni Tia, hindi naman daw sila sinasaktan ng mga ito at ginagawa ng masama. At sa edad daw niya ay mahihirapan na siyang makakuha pa ng ibang trabaho. Tanging siya lang pa naman ang inaasahan ng kanyang mga anak, pagkat balo na si Tia Cora. Kaya naunawaan ko siya. Pero ako, nagpasya na akong umuwi noong mismong araw na yon dahil
natakot talaga ako. Pagkat di ko kabisado ang takbo ng mga utak nila. Lalo pa nga at gusto akong lantakan ng magkapatid. Pinakiusapan ako ni Tia na wag ko na lang ipagkalat kung ano man yung mga napansin kong kakaiba sa bahay na yon. Nang nasa bahay na ako, makalipas ang ilang araw ay dumating si Tia sa amin at ibinigay yung sweldo ko sa pagtatrabaho ko sa malaking bahay na yon. Makalipas ang ilang buwan ay nakapasok naman ako sa isang karinderya sa bayan. Naging abala ko at hindi na rin nakapamasyal sa amin si Tia. Isang araw, nang nasa bahay ako, pagkat wala akong pasok, ay dumating naman sa amin ang isang anak ni Tia at nagtanong kung nasa amin ba ang nanay nila dahil nawawala raw ito. Kaya nagtaka ako pagkat naroon lang naman iyon sa malaking bahay at nagtatrabaho. Pero galing na raw sila doon. Napumunta na sila para bisitahin sana ang ina pagkat ilang buwan nang hindi ito umuwi sa kanila. Dati-rati kasi kada isang buwan ay umuwi ito sa kanila at binibigyan sila ng pera na panggastos. Pero paliwanag sa akin ng anak ni Tia, ang sabi daw sa kanila ng amo nito ay nagpaalam na raw ito sa kanila na sinabing hindi na niya kaya magtrabaho pa. Nang marinig ko yung sinabi ng anak ni Tia ay talaga namang kumabog ng malakas yung dibdib ko. Kinabahan talaga ako ng todo at kinutuban ng hindi maganda. Pero ayaw ko namang makisawsaw sa kanilang problema dahil baka ako naman ang malagay sa alanganin. Dahil mayaman at malaking tao pa naman ang mga ito, na naalala ko pa nga yung bilin sa akin ni Tia Cora. Sabi ng anak ni Tia, binigyan pa nga raw sila ng pera ng mga amo ng nanay nila. Tulong daw nila iyon sa paghahanap sa kanilang ina. Kaya lalong tumibay yung masamang hinala ko na may kinalaman ang buong pamilya nila doktor sa pagkawala ni Tia Cora. Isang araw, habang abala ako sa karinderya na pinapasukan ko, ay nagulat na lang ako nang makita ko kung sino ang nasa harapan na nakatayo. Iyon ay yung anak na babae ng amo namin. Bigla akong napaisip kung bakit ito naroon. Maya-maya, bigla itong lumapit at kinausap ako. Sabi nito, lumapit daw siya ng kanya akong makita. At siya ay napadaan lang. Sinenyasan niya pa akong mas lumapit pa ng kaunti. At bigla itong dumukwang at may ibinulong sa akin. At nakaramdam talaga ako ng matinding galit dahil sa sinabi niya. Nanaluha ako habang papalayo siya sa akin na kanya pa akong nililingon-lingon at nakangiti na nangiinsulto pa. Sabi niya, masarap daw ang tiyahin ko kahit may edad na. Na nasarapan talaga silang lahat. Narito na naman po tayo para sa isang kwento ng kababalagan at katatakutan. Ang nagbahagi ng tampok nating kwento para sa pagkakataong ito ay isa rin nating tagapakinig na nagpakilalang si Hernan. Isa siyang OFW at nakahiligan na rin niya ang pakikinig sa ating programa. Ang ibinahagi niya sa atin ay karanasan mismo ng kanyang tsuhi na si Karding. Noon kasi sa probinsya nila ay may kahirapan talaga
ang pamumuhay. Kaya kung kani-kanino siya sumasama para lang makapagtrabaho at wala siyang pinipiling gawain, kahit mahirap ay pinapasukan niya kumita lamang ng pera. May isang anak na kasi sila noon ni Jocelyn at ayaw ni Carding na may masabi ang mga biyanan niya sa kanya. Lalo pa nga, at ayaw talaga ng mga ito kay Carding. Hindi sila boto na siya ang mapangasawa ng kanilang anak dahil nga sa mahirap lang ito. Marami pa naman ang nagkakandara pa noon sa kanilang anak sa panliligaw, na ang ilan pa nga sa mga manliligaw nito ay talagang may sinasabi sa buhay. Kaya gano'n na lang ang pagpupursige ni Carding noon. Umasa siyang baka sakali ay magbago ang tingin ng kanyang mga biyanan at partidos ng asawa kapag nakita nila ang pagsusumikap niya. Minsan ay nayaya siyang muli ng isang kaibigan doon sa ibang bayan para magtrabaho. Hindi naman iyon pinalampas ni Carding at sumama nga ito sa kanyang kaibigan. Malayo ang pinuntahan nila. Halos buong araw nga silang bumiyahe ng pagkakataon na yon. At iyon din yung unang pagkakataon na nakapunta si Carding doon sa lugar. Kaya nakadama siya ng kaunting kagalakan dahil sa may narating na naman siyang bagong bayan. Pero medyo nagulat si Carding ang pagkatapos nila bumaba mula sa jeep ay naglakad naman sila at may kalayuan pa ang kanilang nilakad mula doon sa kalsada kung saan sila bumaba. Ang buong akala niya kasi ay doon na lang malapit yung pagtatrabahuan nila, pero malayo pa ang kanilang nilakad. Halos 1 oras din na lakaran bago nila narating yung lugar kung saan sila gagawa. Doon ay nalaman ni Carding na bakod pala ang kanilang gagawin at malawak yung lupa na kanilang papadiran. 2 lang silang magtatrabaho at mayroon namang isang maliit na kubo doon kung saan sila tutuloy. Sinabi ng may-ari na siyang nagpapagawa na magpapadeliver na siya ng mga materyales sa kinabukasan at maaari na silang magumpisa. Na agad namang sinang-ayunan ni Carding at ng kaibigan nitong si Jose. Sinabihan sila ng may-ari na magpahinga na lang muna dahil siguradong pagod pa sila sa biyahe. At maya-maya lang ay nagpaalam na ito sa kanila. Mula doon sa kubo kung saan sila matutulog ay mga 10 minuto ang layo ng bahay nito. Pagpasok nilang magkaibigan sa loob ng kubo ay napansin nilang mayroon na doong isang sakong bigas at may nakataling manok sa silong. Nasabi nung nagpapagawa sa kanila ay kanila na lang patayin upang may maiulam. Napansin kagad ni Carding na mukha namang mabait yung magiging amo nila. Kaya natuwa siya dahil sabi ng kaibigan niya ay libre silang lahat doon. Naisip ni Carding na malaki ang maitatabi niya mula sa kanyang sweldo. Pero ang hindi niya alam ay mabilis ding magbabago ang lahat. Dahil kinagabihan noon ay may napansin kagad siyang kakaiba. Kasalukuyan sila noong naglalaro ng baraha. Iyon ang pinakalibangan nila habang nagpapaantok. Nang marinig nilang magkaibigan yung malakas na pagbagsak sa bubungan,
ng kinaroroonan nilang kubo. Kaya mabilis nga silang napatingalang dalawa. Nagtaka silang magkaibigan sa kung ano kaya yung bumagsak na yon sa bubong. Ang ginawa naman ng kaibigan ni Carding na si Jose ay bigla niyang hinipan yung lampara na nasa malapit. At ganun din ang ginawa ni Carding sa isa pang lampara na naroon naman sa may lutuan. Biglang dumilim sa loob ng kubo. Kaya nangangapa si Carding nang bumalik doon sa kinaroroonan ng kanyang kaibigang si Jose. Nakiramdam silang pareho at kapwa hindi nagsalita. Hanggang sa bigla nilang narinig yung pagkaluskos doon sa itaas. Para yung isang manok na kumakahig, pero mas marahan nga lang. Kaya dahil doon ay hindi nila inalis na magkaibigan yung kanilang pagkakatitig doon. Parang nasabik silang malaman kung ano talaga yung nasa bubungan. Pero nagulat silang pareho nang bigla na lang may pumula doon sa itaas. Para yung dalawang bagay na nagbabaga. Kitang-kita nila iyon dahil sa balot ng kadiliman ang buong paligid. Na nang makita nilang dalawa yon ay kinutuban na sila ng hindi maganda at talagang nahintakutan. Pagkat parang alam na nila pareho kung ano ang nasa bubungan. Kaya mabilis na kinuha ni Jose yung flashlight na nasa bag at kanya iyong binuksan. At agad niya iyong itinutok doon sa nagbabagang mga mata na bigla namang umiwas nang ito ay masilaw. Sinamantala nilang magkaibigan yung pagkakataon at kinuha yung mga natirang kawayan na nasa gilid dun sa tabi ng dingding. Hindi sila nag-uusap pero nagkakaunawaan silang dalawa. Nakatingin pa rin sila pareho dun sa bubong dahil nararamdaman pa rin nila yun doon. Hanggang sa narinig nilang may biglang tumalon mula sa itaas. At matapos iyon ay nakarinig sila ng isang pusa na nang kanilang pakiramdaman iyon ay tila nagpapalipat-lipat ng pwesto. Nagpapaikot-ikot iyon sa palibot ng bahay. Kaya gumit na silang magkaibigan doon sa kubo. Na tatlo lang ang bahagi ng nasabing maliit na bahay. Yung tulugan nila na nakaangat ng bagya sa lupa ang pinakasahig. Yung kainan na kung saan mayroong katamtamang laki ng mesa at yung lutuan at lababo. Naisipan nilang gumit na dahil hindi maganda ang kutob nila doon sa pusa na lumilika ng nakakakilabot na tunog ng mga sandaling iyon habang nagpapaikot-ikot. Naging malikot ang kanilang mga mata habang iniilawan nila yung bawat bahagi ng kubo. Hanggang sa bigla na lang lumitaw yung pusa doon sa siwang sa may itaas ng lutuan. Kaya nagulat silang magkaibigan. Isa iyong malaking pusa. Napaatras silang dalawa doon sa may pinto. At nang kanila iyong ilawang muli ay napayaw ng todo si Jose dahil sa matinding pagkagulat. Dahil ang nakita na nilang gumagapang sa may lupa ay isa ng tao na may mahabang buhok at basa ang buong katawan ng langis. Nakakasulaso ang amoy nito. Kahit natatakot ay tinutok nilang dalawa yung hawak nilang kawayan doon sa aswang. Kung kaya natigilan nito at hindi na itinuloy pa ang paglapit sa kanila.
At nang mag-angat ito ng kanyang ulo, ay wala ngang duda na ito rin yung nasa bubungan. Dahil sa mapupulang mga mata nito na nagbabaga. At nakita din nila yung kaibahan ng mga ngipin nito nang ito ay umangil na parang pusa sa kanila. Nahigit na matulis yung mga taglay na pangil nito kaysa sa karaniwang tao. At ang kapal ng kanyang mga kilay na halos magpang-abot na. Dahan-dahan itong gumalaw sa magkabila na para bang umahanap pa rin ng tiyempo upang umatake. Pero sinusundan naman ito nila Carding ng hawak nilang kawayan. Hanggang sa bigla na lang itong pumasok sa kanilang tulugan at doon dumaan sa may bintana palabas, na dahil doon ay nasira ang sara nito dahil sa pwersahang ginawa ng aswang. Nang hindi na nila ito makita, ay doon pa lang sila nakapagsalitang magkaibigan. Hindi sila makapaniwalang dalawa na nangyari ang mga bagay na yon sa kanila, pagkat hindi nila inaasahan na kanila talaga iyong mararanasan. Bagaman sa probinsya nila ay laganap naman talaga at buhay na buhay ang mga kwento tungkol sa mga aswang. At marami silang nalalaman tungkol sa mga ito dahil na rin sa mga magulang nila na siyang maraming karanasan pagdating sa mga aswang. Pinagtulungan nilang magkaibigan na kumpunihin yung nasirang trangka ng bintana at saka nagpa siyang mahiga. Pero kahit anong pilit nila ay hindi na talaga sila dalawin pa ng antok dahil sa nangyari. Nang sumunod na araw, maaga pa, ay dumating na dun sa kubo yung may-ari. Naabutan sila nitong nagkakape at agad na kinamusta yung naging unang gabi nila doon. Hindi naman kaagad nakapagsalita sila Carding at sa halip ay nagkatinginan pa muna sila. Tila alam naman na ng may-ari yung dahilan, pagkat alam naman pala nito ang tungkol sa mga aswang doon sa kanilang lugar. Kaya nang magtapat silang dalawa ay humingi pa nga ito ng pasensya sa kanila, pagkat hindi daw nito sinabi kaagad. At nalaman nilang magkaibigan na yun pala ang dahilan kung bakit pababakuran nito yung malawak niyang lupa. Dahil dati pala nitong pastuan niyon. Pero isa-isang nangamatay ang kanyang mga alagang baka hanggang sa tuluyan ng maubos ang mga ito dahil na rin sa kagagawan ng mga aswang. Nagulat naman sila Carding nang marinig ang banggit ng may-ari na mga nang ibig sabihin pala ay hindi lang iyon nag-iisa. Bigla silang kinabahan dahil naisip nila na paano na lang kung bumalik iyon at may mga kasama na. Gusto na sana nilang umuwi at wag nang ituloy pa yung trabaho. Pero nakiusap sa kanila yung may-ari. Marami na raw siyang nilapitan at inalok na gumawa doon. Pero tinatanggihan siya dahil na rin sa isang rason. At yun nga ay dahil sa mga aswang na naninirahan malapit doon. Sabi pa ng may-ari, marami na rin siyang nilapitan tungkol sa kanyang problema. Lalo na nung mga panahong unti-unti nang nauubos ang kanyang mga alagang baka. Pero kahit kanino niya idulog ay wala siyang makuhang magandang resulta. Kaya ang tanging naisip na lang niya ay ang pabakuran na muna ito bago niya muling lalagyan ng mga alaga, na nangangailangan nga rin daw siya ng mga magbabantay.
Pagkatapos mapadiran ang lupa niya at inalok pa niya sila Karding na may buwanang sweldo sila at sagot niya ang bigas at mga kailangan nila sa bahay. Dagdag pa ng may-ari, bibigyan rin niya sila ng kargada bilang proteksyon. Biglang nabuhayan ng loob si Karding nang kanya yung marinig, dahil mahilig talaga siya sa baril at mahusay din siyang gumamit nito. Sa bahay nga nila ay mayroon siyang disabog na nabili lang niya ng mura sa isa ring kaibigan. Pero sinabi ng may-ari na ang mga baril niya ay lisensyadong lahat, kung kaya wala silang dapat na alalahanin. Sinabi ni Karding sa nagpapagawa na itutuloy nila yung pagtatrabaho sa kanya kung papahiramin niya sila ng baril para naman maipagtanggol umano nila ang kanilang mga sarili laban sa mga aswang. At pumayag naman ito, kaya isinama pa sila nito sa kanyang bahay at namangha silang dalawang magkaibigan. Dahil mayaman pala talaga ito, pero simple lang kung manamit at mapagpakumbaba, kung kaya hindi mo agad mahalata. Tag-2 baril ang ipinahiram sa kanila ng amo. May mahaba at mayroon ding maiksi. Bukod doon ay binigyan din sila nito ng tag-1 talibong at ipinadala rin sa kanila yung Petromax na ilawan nito para mas maging maliwanag sa loob ng kubo nila kapag gabi. Nanghiram din si Karding at Jose ang iba pang mga kasangkapan na maaari nilang magagamit sa pagsasaayos at pagkukumpuni ng kanilang kubo na tinutuluyan. May naisip kasi silang dalawa. Nagtaka naman yung may-ari sa kanila dahil kahit mga lata at bote ay kanilang pinanguha at dinala doon sa kubo. Nung araw ding yon ay dumating na rin yung mga materyales na gagamitin nila sa paglalagay ng pader sa lupa ng kanilang amo. Pero nakiusap sila dito na kung maaari ay aayusin muna nila yung kubo at yung paligid na pagtatrabahuan nila, na madali namang pumayag yung amo. Kaya habang abala yung mga pahinante sa pagsasalansa ng mga materyales, silang dalawang magkaibigan naman ay abalang-abala sa paggawa ng kubo. Kanila itong pinatibay at nilagyan ng mga pangontra sa aswang. Nilagyan nila ng makabuhay ang paligid nito at nanguha din sila ng mga sanga ng sintores at kanila iyong ilagay sa may bubong. Ganon din sa mga puno na nasa malapit. Habang yung mga lata naman at bote ay kanilang ginamit para pang alarma sa kanila. Naglagay din sila ng mga patibong sa palibot, maliban sa daanan. Dahil alam naman nilang hindi daraan doon ang mga aswang. At para hindi rin mabiktima yung may-ari at ibang mga tauhan at kaanak nito kung sakaling sila man ay pumunta sa kubo. Sa ginawa nila Karding at Jose ay mahirapan talaga ang mga aswang na makapasok. Masusugatan muna sila ng maluba bago pa sila makalapit. Kinagabihan ay maaga silang kumain at matyagang nag-abang sa pagbabalik ng aswang. Pero walang nagparamdam. Ngunit hindi pa rin nagbigay ng kumpiyansa sila Karding, pagkat alam nilang hindi ito titigil hanggat hindi nakukuha ang gusto. Malakas ang kutob nilang babalik pa rin ito at malamang ay tsumitsyempo lang. At hindi nga sila nagkamali, dahil ng sumunod na gabi, magka-alas 9 pa lang ay nakarinig na sila ng malakas na tinig.
Pero kanilang ipinagtaka iyon, pagkat hindi iyon tinig ng isang mabangis na aswang, kundi tinig iyon ng isang nasaktan at nagmamakaawa. Narinig nilang humihingi ito ng tulong, at may halo ng pagtangis yung pagsigaw nito, kung kaya nabagbag naman ang kalooban nilang magkaibigan. Kaya nagsukbit sila ng baril at talibong sa bewang at kanila iyong pinuntahan. Pagdating nila dun sa butas, ay nakita nila ang isang lalaki na nasa edad 60 mahigit na duguan at hindi makaalis dahil sa mga kawayang tumusok sa braso at mga binti nito. Buti na nga lang at hindi ito napuruan sa likod, na nadaplisan lang ito sa may tagiliran. Pero tulad ng nauna, ay umaalingasaw din ang masangsang na amoy nito. At walang dudang aswang talaga yung lalaking nahulog doon, pagkat hindi pa tuluyang nanunumbalik ang kanyang mga mata sa dati. Hindi pa man ay nagpasalamat na ito kagad sa kanila at sinabing buti naman daw at pinuntahan nila ito. Nagmakaawa ito sa kanila at humingi pa ng tawad. Nangako din ito na hindi na sila gagambalaing muli, basta tulungan lang siya sa kinalalagyang sitwasyon. Sabi pa nung lalaki, gusto pa niyang makasama ang kanyang asawa at mga anak, kung kaya bigyan pa raw sana siya ng pagkakataon. Nang maramdaman naman nilang magkaibigan na sincero ito at bukal sa kanyang loob ang mga sinabi, ay kanila itong tinulungan at inilabas mula dun sa butas. Kanila pa nga sana itong dadalin sa kubo para gamutin, ngunit tumanggi na ang lalaki at sinabing kaya na niya ang kanyang sarili. Nagpasalamat na lang ito muli sa kanila at umalis na. Nang sumunod na araw, ay sinimulan na nilang magkaibigan ang paggawa sa pader. Lumipas ang ilang araw at gabi na payapa at walang nanggambala sa kanila. Kaya napanatag na rin silang magkaibigan. Pero isang gabi ay nagulat na lang silang dalawa nang may maramdaman sila doon sa kanilang bubungan. Kaya nagtaka sila pagkat paanong nakarating yon sa bubungan. Kinuha nilang dalawa ang baril at inihanda. Sinabihan nila yung nasa bubong na kanila itong pauulanan ng bala kapag hindi umalis, hanggang sa narinig nila ang impit na boses nito. Narinig nilang nasaktan iyon at hinala nila Karding ay natinik ito ng sanga ng sintores na kanilang inilagay doon. Ang akala nilang dalawa matapos iyon ay aalis na ito, pero bigla na lang nitong kinahig yung kanilang dingding, na ginawa niya talaga iyon paikot. Dahil doon ay naisipan na nilang labasin ito. Pero nagulat na lang sila nang tumambad sa kanilang magkaibigan ang dalawang aso na may kapwa mapupulang mga mata na nag-aaway. Nagpagulong-gulong ang mga ito at parehong mabangis, hanggang sa hindi na kinaya pa nung isa at kusa na iyong umalis. Matapos iyon ay umalis na rin yung isang aso, pero lumingon pa itong sandali sa kanila bago tuluyang lumisan. Hinala ni Karding at Jose, ayun yung lalaking kanilang tinulungan. At hindi lang sa isang pagkakataon nangyari iyon, na para bang nagsilbi na itong dagdag na bantay para sa kanila. At minsan ay bumibisita din ito sa kanila kahit araw, hanggang sa naging kaibigan na rin nila ito. Naging maganda at maayos ang trabaho nila Karding
doon sa kanilang amo. Natapos nilang matiwasay yung pinapagawa nito. At kalaunan ay kanilang tinanggap yung iniaalok nito sa kanila. Kaya lumipat na doon sila Karding. Isinama na niya ang kanyang mag-ina doon. Ganon din ang ginawa ni Jose. At hinati nilang magkaibigan yung malaking lupa na yun ng kanilang amo para bantayan. May kanya-kanya silang bahay. Naging maganda ang kanilang pamumuhay at umasenso silang pareho dahil na rin sa suporta at kabaitan ng kanilang amo na sila ay pinagkatiwalaan nito kahit sa mga mahalagang bagay. Kaya nung huli ay natanggap din ng mga partidos ni Jocelyn si Karding. Humanga sila sa kasipagan at kabutihan nito. Dito po pansamantalang nagtatapos ang ating programa. At sana po'y inyong nagustuhan ang kwentong ating itinampok sa pagkakataong ito. Sana po ay patuloy niyo pang subaybayan ang mga susunod pa nating kwento. Maraming salamat po at hanggang sa muli.